Gusto mo bang gumawa ng end screen sa mga videos mo? Pues, eto na, gagawin ko na ng tutorial para hindi na kayo masistress sa paghahanap kung saan-saan. First step is punta kang Chrome, tapos search mo lang yung youtube.com. At saka reminder pala guys, dapat naka-desktop site yung Chrome mo. Isang mahalagang paalala din, dapat check mo yung settings ng Chrome nyo. Dapat check nyo kung naka-allowed ba yung cookies niya guys. Kasi dapat hindi siya naka-block. Sobrang importante kasi ng cookies sa gagawin natin guys. Ayan, so naka-allowed na yung sa akin. So back ko na siya. At saka yan, desktop site ko na siya. Pasensya na pala guys kung ganito yung boses ko. Bago lang kasi ako gumagawa ng mga tutorials guys. Nahiya pa ako medyo. Baka soon lalakasan ko na guys. So eto na nga guys. Click mo lang yung profile mo. Yung picture mo sa gilid. Click nyo lang siya tayo. Tapos tap mo lang yung YouTube Studio. Doon kasi tayo kukuha ng pang end screen natin guys. Ang maganda kasi sa end screen guys, pag may end screen yung video nyo, mas lalaki yung posibilidad na dadami yung viewers nyo guys. So ayan na, pipili na tayo ng video na gagawin natin ng end screen. Pili ako ng isa. Yan, tapos click mo lang yung pen sign guys. Yan. Tapos dito sa gilid may nakalagay na end screen. Yan. Hindi ko alam ba't naka-copyright claim yan. Pumanta lang naman ako. So ayan, tap mo yung pen. So guys, ito yung lalabas. Element, just click mo yung video, yung gagawin mong end screen ng videos mo. Actually madami siya guys, pwedeng subscribe yung ilalagay mo. At dito pwede kang pipili ng sarili mo ba yung videos mo na i-end screen mo or videos ng iba. Yan, pwede kang mag-search ng video ng kung kahit sino yung gusto nyo. Yan, sa akin yung video ko na lang. Ayan. Ayan siya guys. Nilagay ko na siya. Tapos lalagyan ko ng isa. Itong subscribe na lang. Para direct na pag may nagtap ng yan yung profile mo. So ayan na guys. Sisave na natin. Footek na copyright yan. Di ko alam ba't na copyright yan. Kumakanta lang naman ako eh. Okay lang yan. So ayan. Yan, nakagawa na tayo ng end screen guys. So yung proof na lang na nagawa ba talaga siya. Titignan natin siya sa YouTube app. I-exit ko na siya dito So guys, hindi pala lahat ng video na lalagyan ng end screen. Regarding to this, gagawa ako ng tutorial ulit o video kung ano bang dapat gawin para makagawa ng end screen. Yan guys, may downside kasi siya guys. Dapat kasi alam mo yung format para makagawa ka ng end screen guys. So tingnan na natin yung nagawa natin kanina. Ito hanapin ko yung nilagyan ko kanina. Ayan, ito. Isi-skip ko na lang siya guys. Kung gusto niyo naman panoorin, pwede niyo naman puntahan sa channel ko guys. Andun lang naman yung video. Ayan. So, nakagawa tayo ng end screen guys. Actually guys. So, that's it for this video. Thank you guys.